Anong pag-lining mo lang? Tiris. Hello, be. O na may din nagisugdan akong tato. Dali na. Asa mo nagpatato? Ano, wa man dito nagkasinabot sa ngalan na ni katuhong. Imong gihatag na ako ribbon trading. O na diri. Asa? Ikaw mo istorya bi. Sa Ribbons Trading Building. Asa na siya? Bi katong imong gihatag na ako nga Facebook ba mao ni siya. Kabalo ko si June. Pero ang tanong, asa mo na lugar ba? Dili gani sa Tuan ba? Street ra sa dili ra sa Satwa Masjid. Ah, okay. Okay, dali na. Ready na. Marami dali. Huy, manang, ready na imong butterfly. Naglupad-lupad diri. Sige, magtato na lang. Ato na nila. Thank you. Babu. Okay. Look. No, na may, ba't may ganyan? Napanood sa YouTube. Ganyan, ganyan. Ganyan. Or YouTube. Sa YouTube. Yan. Paano kung iiyak ako, sisigaw ako, nakita dyan. Don't worry kuya, smile talaga ako kahit masakit. Ano bang YouTube channel niyo? Yan, Juniper Kapawan. Tattoo Session. Yan. Tissue. Yan, bituin na.
first time in my life. Sa Pilipinas, kung patato, mahadlok ko. Diri ra. So, it is isod ka dito. Padlok. Ganahan mo dito din ito, yun lang ko makasuot para sa inyo ha. Samot na nga daw sab ko nga di magsuot mo yung anak niya. Nasamot na nga akong amo. Nga. Yung samantala yung bihok ni mo good, mag-on ka mo. Short ka mo. Nagigiyalo kong drain sa'yo. Mabilis ko magpatato kasi magpariban. Yun no. Yung mga kaibigan ko sa plaza, sa park, pakita ko sa kanila, wala silang mga tato. Gusto nila.
Hindi ba matay ang kulay ko lang? Gusto ko nga ano eh. Ang gusto sa mga bata ko, yun kung nila sa dito. Mag-review. Ngayon na, ano sa amin sir? Sa karon. Madili ko karon kayo, naanak ko yung mga kasabot. Ang namin, saka, lead na ako, niya akong kuanan. Ang mga bata, sa balay pa, sige nag-ina, kayo na ako padakon. Ako nakalakan, yun nagpalit ba yung January 2, January 1, kailan ko kalakaw. Ano ba? No, daily, January 1 ka gabi. January 1 ko magbalik. Sa gabi. Kung na ako sa Alinana, ganun pa ako na. Ay, salit ako. Gusto ka ba niya? Ano para di ka nakasagap ko?
Ano na din na? Pag na din mo kayo kasi? Kapag para na pag nila, okay ra. Ano kami sa kuya? Hmm? Pag hindi okay ra din sa kami. Hindi ko gumapanto sa kanya. Ano mo dahil mo bigitang akong wala? Uy, haya-haya ko din eh. Ang sakit. Nawa ka na ako lang. Ang kahapon ba rin meron. Ang sakit. Sige, pati po Rose.
cellphone. Hmm. Hindi na ako ba? Hello? Sa Ridwan Trading. Opo. Di ba pa-straight sa ano? Malapit sa... Ay, ano bang pwede iyan? Ito pa. Ito po sa Big Moose. Saan ba ito? Saan po kaya? Yung sabi mo sa bus stop, di sabihin mo doon. Sige, sige. Thank you. Nasuito ka sa iya, habi. Hindi. Ah, yes. This one. Papunta na sila? Baka magpatato yung kasama niya, Bi. Yung ganito po pala kung ano, magkano po? 250. Mura lang pala dito kayo. Sunood, eh. Depende rin sa part sa body. Bakit? Masakit siya kaysa dito. Depende lang po. Dili kay ambok man. Okay ba? Dili kay bukog dakit.
ka? Nagbag na. Kaya kung ko mag-aras. Tama to. Hmm. Idudugtong ko ba? Ano, mas maganda siguro kung idugtong ano? Ano sa tingin din maganda? Di ko pwede. Ikaw naman kasi ang tumitingin, eh, hindi ko Kaya- nakikita. Ano maganda idugtong or what? Ano naman ito? Naidugtong mo na to. Ano nagdugit? Ano tao? Ano kaya itong mga babaeng to? Hmm? Hmm? Be, picture ra gud be. Ano ito picture ba? Ano ito pasak manak. Tapos na? Ay, ano ko be? Sama to. Dito siguro.
Nasaan siya yung sinabi ko naman po. Ay, sorry. Nakakain na pala doon. Pink ba yung ikukulay natin dyan? Hindi maganda po. Wala pink. Mas mapansinin pagka red na lang. Red? Pero ito, Dili ko mo. Di ko magkalimutan.
Asa naman yung sila? Ay. Ay. Ante ko ka? Tawa na tayo. Okay, brother. Kasi, ang minsan. Sabit pero. Artist. Alis lang. Brother, may sarap. Siguro ka 10 grams. Sarap. May isang malago. Ano mo daw? Ito nagsilag pa. Ano may isa? Hindi na lukot. 20 subo, 20 grams. 20 grams. Hindi yun, umulok lang pa. Nay. Nay, nagulat ito kung ano ito. Kami lang sa ang tita, ang bibili ni tita niyo ang alawan sa January. Inuhan daw ni Jamjam. Kami ng alawan sa bills. Bag. Baba, taas. Ano po? Ikaw. Saan mo bang mas gusto mo? Ano bang mas maganda? Diyan. Kala pa to. Ay. Ang tao mag-inong bunay.
Mama mo kali makanaon dito. Makanaon dito. Di kami pula na sa manto eh. Tunang ko siya kuya po na ano kami. Wala siya nag-isip ko, no? Wala siya online. Offline siya. Dapat to baga. Wala. Mamalit mo. Mamalit pag mga sanay na. Hilig mo na sa sanay na. Sure, mag-abot na yan yung gabi eh. Di kuya, kung sure si Faisal kung makuha ka niya yung gabi eh. Ano ko kasi tulad ka. Hindi mo siya gustong iruban po ng mga food. Di ba nag-chat ka na gabi eh? Hindi ba tayo nag-story eh? Magpagkuha na lang ako, no? Magpa-highlights. Depende niyo mo kasi ako magpaliban ko. Naguling na nga to din dito tayo No? magpaliban. Kasi kang tanaw, magpa-highlights na lang ko. Ikaw din, naaral niyo mga tayo mo gusto. Magpaliban ko. Kaya mapaano ko din. Ay, nagpapilay, eh. Kung gilugit akong tiyan ko nila. Una na kami dahil. Pwede mo habol. May pay akong dibabaan kamay, no? Sobrang ingon eh. Okay na kung uli na. Siya. Hindi mo ulit makasulod. Naman siya yabi. Iyan mo kung duplicate ba? Ay, muli ako. Nag-uol ko kaya din akong wala. Ang pala siya sa opisina. Amay, ano sa kag-duplicate-an? Di ba gapon pa mo talaga subok? Kahapon. Ano ko duplicate ka? Dali na kay ano na duplicate? Kay Kuan. Ina na po siya kay Kuan. Ina na po nga. Pero kay Ang Brian, lakaw pa. 5 ramang gud ang isa. Ina na kung ang lakaw pa. Di lagi. Atong Kuan din. Atong Martes sa gabi. masakit na yan ano ko ano man. Martes sa gabi eh. Nagulata ko dito mga 15 minutes na sa lingkura. Nag-ampo siya. Ano na ako duplicate eh. Na, ginan ako siya nga po. Kaya nila ako nagulat doon. Ako ito, may akong yun ko niya. Tapos ko kutugnaw. Ano na pa sila? Anso, nagpahulan pa to. Ako hindi ko wala mangilay ay. Jadi ko nita sa Faisal ba na ako dali. Anak ko dali ako yan alas 3 ako takot sa kung amo. Example. Wala ko ay. Maunang kanina. Hindi pa ako. Ano ba pa siya na magiging? Siya na siya na
Doon ko sa mga amiga. Na sila sa Hyatt Hotel sa Dera. Basahin ko sa picture ni mo anong imong konde, sunflower. Sweet, ano. Ako gising ang tato sa Omega sa park. Na gusto niya magpatato. Ano diri ka barato ra? Ito niya ang ba? Ano nga tagparipan, di mo mali ako akong kuan makatang. Uy, amat. Uy, amat. Ipasa na ko sa inyo. Siya sa daw nakasulat sa imong book ka. So, pangalan sa ano? Ako po sa nagbuha ko. Ako isan. Ako na isan sa ihag. Hapon, siya nindot. Siya, ang sarili mong ibutang nangalan. Ang ko, baby. Sana all baby. Baby shark. Ay, tayo. Station. Ang paano. Wala, nag-iab na. Bakit na ako sa room? Sino ba nagkakaon mo? Ayun na. Sabi ni Samantha, Ang bigay mo. nasa Rosalgano ka doon. Hindi ko siguro yan ako nakabalik. Kakaiba. May tattoo ba si Samantha? Ah, tapi pa yan. Oh. Kilala niyo po si Samantha?
Parang kilala. Ang sakit ba? Ha? Kasi pang-conservice, bakit kuya, hindi mo? Pang-conservice din siya? Kasi ano na siya, napagod na yung kaibigan ko kasi pumunta siya dito, hindi niya alam kung saan, umuwi. Saan ba siya? Kaya tanongin mo ko yun, saan? Diyan sa ano, malapit sila sa Saan? Strip lang ako ng big mosque. Ready na yung bucket line mo dito eh. Lilipad na yun. Ready na bucket line mo dito. Galing na sa dito tapos hindi niya nakita kung ano. Bago kasi pinunta niya tayo sa Rim City. Sabi niya, ayaw na niya. Tapos pumupunta dun. Dapat nag-message siya, napapunta siya doon. Pero Village po siya. Malapit lang. Malapit lang. Ano, punta ka sa kanya? Hindi, kuhanin ko na lang siya. Ah, okay. So, kuhanin 14A Billiard number 3. Sabi niya, kuhanin ka na lang daw niya dyan. Puntahan natin po. Ka na lang daw niya dyan. Sakit na PL ko din. Nahihilo ako.
Oo, panduwa ko ninyo, nahilo na ako sa kakakanap. Manang, sabi niya, panduwa ko ninyo, nahilo na ako sa kakakanap. Tingnan mo siya nga. From Satwa Palace. Ang sakit na daw yung tiil niya, libog-libog sa po. From Satwa Kaya sabi Palace. ko, puntahan ka ni Kuya dyan, tapos sama ka sa kanya papunta dito. Tapos, kuwan ba siya straight tanaw pa yun sa Nakuyog na lang ka ni Kuya, Bi. Oo, mamaya. Pagtapos mo, nakuyog ka ni Kuya, kung akong dala ang buli mo, balik ka dali. Para magkadungan sa taliban. sige. Tapos naglaguyod sa akong bag, manang. Ako kayo mong bag. Nakuha. Yung ba nang tagakwaon ni kung ano eh. Posible, Mag-shot sa pamilya. mayura niya to, Bi. Shot ka na. Nay, whiskey dito. Ang kana, like, kung reject, kapit sa ulo. Isa. Amiga na ako sa park. Gusto siya magpatato. Paano mo din? Satwa. Oh, kalagan mo na. Kalagan mo na mabansin.
Red ba natin o pink? Ano maganda din? Mas maganda ang red. Mas color. Kaysa pink. Ewan ko. Ikaw, yung gusto mo ah. Pink na lang siguro. Pink na lang. Pero ang Sa parang ang butterfly. pink din. Oh, yung butterfly na lang yung ano. Red. Mm. Sa favorite color yung pink. Yan ko na yun. Yan akong amo di. Wow, love it. Dito, I miss you so much and I love you so much. Inshallah, I will come back home, okay? But don't make notice, okay? Nasa sila sa desert. I love you to take care always, okay? Don't make notice. And what we call this one, take care of your brother. Okay? Thank you, babe. Ano ko kung dito, di namin mo undang ng mga bata.
Piso na oh. Yes, hello. Fifty. I'm good. Isa ka. Yeah. Just, let. Mm-hmm. Yung meeting pa po here na. Meeting pa po. Yeah. Yung gabing shop. Lagi. Isa ka pala. Sige, sige. Yes, yes. No? Yes. Yeah. Hindi ko kumain ng hindi ko na-share yung dito sa salon. Meron. In the hands room. There also. Hmm? Yeah. And then I don't think so. Oh, it's good man. Because I'm with my friend. Girlfriend, okay? Not boys. Boys. Three, six. I should. Are you online? I don't have this ano. I don't know for online. I don't have like I think on the own data. I don't have too much data. What? You don't have both today? Oh, ayaw. Wala ako kundi. Jumping. Yeah, I'm finished. I'm waiting for my friend. Okay, friend. Wait, yeah, waiting. Then finish. Bye. Welcome. Yeah, just come here now. Why you want to come here? You want me to pick you? No, because we're busy for the now. I'm busy with my friends. Okay. I don't know. What? No, my madam. Real laban. Oh, it's meant to be. But I'm calling me. Panit ka?
ako sa una. See? Ang dami magpatato. Kuya.
Kasi sinisend ko lahat ng mga friend ko. Dala ako diya, baby, imagine. Oh my God. Oo ba? Hindi na, hindi ko lang. Bigay mo number mo. Ha? Bigay mo number mo. Sila, bigay ko ng ngayon na kuya eh. Number. Send mo yung number.
Wala ba? Ibang lahi. Yes, tell me. Yes, this one is mid of the 90. Mid option, yeah. Yeah, and has the cruise control. Yeah, it's mid option, that's why I have. Okay. And what is this coil over? Coilover is the spring. Sorry? Spring. Spring? Just come and check, my friend. Okay. Where is it? Satwa. Sabua? Yeah. Satwa. So, my friend, like, how much loss this car can be taken? My friend, if you are interested, come and check the car. Not on the phone. If you are interested, just come and check the car, not on the phone. Okay? Okay. Okay, bye. Nice day. Ito. Yung kaya lang kasi.
Yaw mo.
natin. Kunin natin. Para matapos. O bayaran ko muna itong sa amin. Magkano lahat? Sa'yo, 200. 350. Kasi, Yeah, pinasyon ko ng yeah. 150, 150 tapos yung ano. Ano kang barya? Maya na lang pagbalik. Doon, nabayaran na yun. Meron ako. Bili na lang anong ganito o Ano yan? paggamot. Ayun. Meron din akong ganon. Nagsasampo. Isa. Bibili ako dyan, kuya. Dalawa. Mas mahal. Ren? Hindi agas. Jointment. Kasi nga, Bigyan natin ito. Jointment. Magkano yung ointment? Sampo. Sampo isa, so dalawa. Ano to? Ilagay, Oo. inilay? Eh, Or what? Kahit sa mga umagat siya. Pag napipil mo na nagda-dry, pwede mo siya bigyan. O dry or parang half day? Ano yun? Nagda-dry. Nagda-dry. Eh, kasi nilagyan ko ng ano, vaseline na yun. Bukas sila mainit kasi sa balat ng balat. Vaseline na yun. So, okay. Puntahan natin yung kaibigan ko para matapos kami. wala video pa. Sabi, di ba natin ko dito? O, gusto niya. Kasi wala nang init, di ba? Live na yun. Wala. Medyo na natin, Clara. Ang sakit dito, oh. Sakit pang hiwalayan din. Sandali, ah. Sandali, ah. Eh, ano mo yung buhok mo? Yung buhok mo. Live mo dyan paglakot yung mais-mais. Yung pangin mo rumot. Bukol lang. Online. Uy bang. Yung muna malot yung may salok na eh. Yung mukang nung malot yung may salok na eh.
ipasa na ako sa mga mo eh. Oh. Iba na siya, kaya mo siya inang magpatapos. Hindi ko pala yung video, kaya ito na sunod. Kaya ba di ay? Hindi ako magpatapos. Uy, parang sa, ano yung parang sa dentista? Uy, ganun. Dito ka daw. Ikaw patatawa na. Sige, ikaw. Ako wala ng tubig si Kuya. Ganyan Pero blue kalaki. siya sana, kuya. Ay, pula. Red, pwede naman palit mo. Di ba? Hindi naman rin palitan ng Saan ba kulay. ilagay? Dito lang, ah. Ayoko dito muna. Gusto ko sana dito, pero hindi yan. Hindi yung ganun dito. Ang galing ba to? Ito? Kung malaki ba, ganyan pa rin yung ano? Pangit kung malaki. Hindi na magkasya sa kamay ko. Ano ba? Ikaw. Gusto mo Tama, malaki? maganda bang malaki? Tapos natin ng Hindi ako nanita siya. Kasi lagi ako nag-jacket eh. O dito kay banda yan. Hindi ba masakit? Be, kung gusto mo naman, tutubin na lang. Yan o, i-drawing niya. Pakaya ako yung inaano naman, di ba titingnan lang. Ganun sa Sige na, Luisa, sa'yo yung maliit. Sige na, be. Yung maliit lang sa'yo. Ito? Oo. Sige na. Tas dito. Gago. Talagang sa noo. Buwang. Sige na, be. Dito din, be. Oh, sige na, be. Minsan lang naman yan. Bakit paglalaba kita, mo lang akong pagtantuan. Kaliwalila ba ako lang maglaba? Huwag kang mag-ano dyan. Kasi ano. Siguro pag ganyan kaliit, 20 dirham lang. Sige na, be. Ay, maliit eh. Parang tutubi lang eh, oh. Sige na ba? Dapat parang dapat nagdala ka ng towel. Pag masakit, Notice na kung first time ko. Hindi ko alam kung ano yung sakit. Sakit pa yung mga anak, be. Sabi ko nga sa kanya, pag masugat mas masakit yun kasi mahapdi talaga as in yun. Masakit pa yung ano, ka-ignore ka ng boyfriend mo. Makakita nga niya akong karayin. O ayan na nga oh. Kasama pa yan siya pagkatuon to. Tama siya. Bukod mo naman, napakasakit eh. Sige na, be. Yung maliit lang sa'yo dito din oh. 20 dirham. Si Kuhin ka ni Kuya. Hindi dirham sa mata. Sabi siguro, sige kapag ako 20 dirham, yung pinakasungay lang yung ano ba yung Mangilong-ilo lang yan yung nagkukulay. Ano? masakit. Yung pinipinis na siguro yung ginagawa na. Yung popular. Pagbalik ko bukas doon sa ano, sabi ko, pag mamilon ka na naman. Tapos pag Next month naman yan. Ayaw lang duhaon ka. Pag bumisita si Ulit, Puri, isa sabihin, oh! Ganun yun, oh! Nasyak na siya dati dito, oh. Ibuko ni Ma'am ng paalam. Tapos pagkasunod, natiin na po. Ano. Kita naman niya, wala ko. Nakin. Okay, Si Tidi Kabalo. sila manugugot. Si Tidi Kabalo. Ano si Tidi? Sila Okay. hindi sila nakakatulog. Mga babae ang mahilig. Mas ang plano ni mo paliwan, be, na kay wala na ito ang mali. Wala may problema naman ko number ni Di Kuan. Kaya namin daghan ko din sa ubos sa katong dito malinya ko, daghan na lang yun. Ito sa Kuan nga, kay ilado naman ako nandira sa lagod. Ang Adja, ang Kuan. Kilala na ako sila. Sige na, Luisa. Sa'yo yung maliit, Be, oh. O yung susunod ng maliit. Sunod yun na din. Oo. Ano ka na, nasunod yun na nagtato din. Pero sila Oo, okay lang yan, mali. Sige
Sige na. Woo! Yan na sa'yo yung maliit dito. Para may remembrance ka. Kahit sabihin ni Kuya, o sige, 10 dirham na lang. Hindi lang talaga. Kahit sungay naman, ayoko. Sige na. Kasi ano ulo din naman yan, tawag nito. Pag-uwi natin ng Pinas, o diba? Diba? Pag Kaya nga. galing doon sa Pilipinas, Sabi ba, wala tayong Kumpik is tato kumpik kahit ka ba? Ano nangyari sa'yo sa Dubai? Napuno ka ng tato. Sabihin Parang mo, nasasahan ako doon. Sabi ng mga Nasasahan ako kapit sa sa akin mo, Dubai. naknangkrise, abroad na abroad na. Sa Pinas, hindi mo magawa. Pero dito, napuno ka. Pagpatan. Naku, Lord. Ako ay papaluin ka lang din. Paluin talaga sa ulo. Ay, baby, bakit tabi? Yan ko sa cake ko. Dito pa yung mga kurot ni Paris. Ang natatakpan niya doon, ilagay sa may mga kurot. See? Ano na siya? Ano ba yan? Okay lang ba yan kahit may mga ugat? 7? Ang dami Takpin rin mo pa. na ako, babe. Hindi ako. Solution yata yan eh. Ano ka, babe? Bakit mo ka ng banding? Huwag ka na. Ay, 9 dive. ito ang tapos ng tapos. Babe, ito na muna. Ay, may gagawin sa mukha pa pala. Ay, nagtitipid na. Tapos lalagyan ng pangalan. Hindi na yan lang. Pangalan. Kasi yung pangalan. Life goes on pa na. Hindi yun. Diba yun? Ito ba yun? Lagay next time. Ano na yun? Anuhin ko muna to. Ayan na. Sige na nga, yun sa'yo yung maliit. 15 dirham. Ayun talaga no? Kasi kuya. Bakit ba? Kuya, o pagkapiting ka sa. Ang alin? Sombrero. Biro na. Sige na, Bin. Yung maliit lang sa'yo. Isumli lang, 8. Bakit ito sa mga ganito? Yan na sa mga dibdib niya. No? Asan yung mga papel ni mo, Bing, sa mga diban-diban? Ang panglabay niyo mo? Tanawar ko ng mga pamphlets nga ipanghatag na sa mga di, kaya itong pagkadungan mo, nagbakla niyo, isugat mo mga bawsi. Tanawar ng mga price. Bigay pa ng vloggers. Oo, namimigay sila. Lubot-buton mo na sila. Kaya maura ni butang dire pag abot dito singilon ka patingin ang buhok mo. Ah, Ay, kailangan ano mo naman dan kasi Maganda para daw sa original tingin. yung gamot. Ay, naman ka. what the hell? Oh. Ganyan naman yan. Of course, business. Kunwari lang na ganito lang siya. Tapos pagka ano, haircut nga nila, mahal o 20. 10 dirham lang naman ang haircut. Ano ako? Ilagay nila dito ang eyelash extension, plastic pa to, 50. Ang yung normal na parang buhok, alam mo magkano? 150. Kailangan ka kanang akong buhok pag magparik tawag ani ipariban ako o sa'yo tawag. Di ba botox mo? 250 ang botox nila, keratin botox mo, ni siyang tawag karon na ano. Free silophil na siya, tapos may color na siya, tapos may haircut. 250. Na okay na siya. Kung di ka mag-color, may bawas pa ni siya. Kung di ko magkulon. Pero kani siya, depende po ni siya kay package mo din. Pero Package ano na na siya. lang ko sa kulon na lang tanano. Oo. Okay. Pag inuman ito ba? Pero kita yung makapili sa kulon ba eh. Oo naman. Kaya kung gusto ako anong marag uban ng kulon, marag break. Hindi ko gusto na pala itong bayak ko. Hindi ko nang blending na kulon.
microblading nila 500. Gusto ko ipatato ang lips. Oo, hindi ka na magbibigay. Para hindi ka na mag-lipstick. Yung may isa. Kailangan ko din kaya si Kuya lipstick. Diyos ko, hindi kasi kung makakain na kasi yung baby mo para nang nagbalik ka. Hindi ko fresh na magawa ko isip. Sobrang katihan, ito dapat sa'yo. Pangina. Tapos magtaka na lang yung jowa mo, what happened to your lips? Wala lang, inagat ng ano. Pagising ko ka mo ganyan yun. Pagalita na naman ako dito ng kapatid ko. Dami na yung daig mo palalaki ah. Dami mo tato ah. Pangatlo na to eh. Puno ng katawan ko. Nagyan ko pa dito. Wala na. Oh Lord. 200 nga to. Nabali ito. 200 nga to. 200 din to. Maabutan ba ng 1 hour, kuya? Ha? Maabutan ba siya ng 1 hour? Hindi, dili lang. Dili. So, imagine mo yun. How come naman ang maliit? Nasa 30 minutes lang na pagdurusa mo. Di 30 rin. O, see? Bilis lang. Ganyan lang yan, Katrin. 20 sa maliit, siguro 20 minutes lang. Ang bilis lang sa akin, no? Paano nga ng wifi niya? Para naman na ano? Malibang yung ano ko. Kukuman. Wala akong wifi, no? Pakunik. Sige lang, para na hindi ko na mapansin yung ano. Manonood ako ng TikTok. Ano ka ba? Ay, titipot mo pa. TikTok pa talaga, bullshit. Focus na sa Spring World. Saan ba banda ito sila? Sige na, Luis. Sige na, Be. patamang pilit mo din masisira. Tapusin pa namin. Tingnan, kita mo talaga. You will see. Hindi naman nakakamatay eh. Hindi ka nakakamatay. Hindi ka nakakamatay. Hindi ka naman makasigaw ng ganyan. Ang init to. Kasi tinusok daw. Tusukin. Madili man hindi man tusukin. Sama. Maria, ito sa kabila man to. Diba nili? Naman sa akin, nervyosa lang ako. Ayan, operahan ka na. Mas masakit ang opera gago. Sabi ko nga eh, para maranasan mo rin sa bubuhay mo eh. May, ilang taon na lang 50 ka na, hindi mo naman lang naranasan. Ayoko! Tanog 16 ko! Tanog senior! Ayoko! Para patuloy mo eh. Sabihin niya, galing ka ba sa Dubai? Ilang taon ka doon? 5 years. 5 years ka, wala ka naman ng tato. Aba? O, diba? Hindi ka galing Dubai. Sabi ko, hindi ako nakakulong doon. Hindi ka galing Dubai. Hindi mo maniwala. Maniwala pa ako Saudi ka galing. Hindi sasabihin ko, 5 years po ako sa madam ko, ayoko palabasin eh, hindi ako nakapagtanong. Wala ka rin basta sabihin, hindi talaga, hindi ka nag-Dubai. Kung Maliit nga lang eh. Otherwise, ito oh. Ito lang na butterfly. Kumari, tutusok pa lang ni Kuya yung karayop. Itusok ba daw talaga? Mas masakit yung injection ba kasi nakaano talaga yung karayo mo. Masakit din naman to. Hindi naman kakamatay to eh. Pero hindi ako nakaiyak nito eh. Nakaiyak ako nung iniwan ako ni Kalbo eh. Ayok na yun eh. Masakit daw yung iwan pa ng doon. Grabe iyak ko na. Nag 1 month kaya. Nag 1 month ako hindi ako nakamove on. Ayan na, pinaandar na. Alo. Hiluwain ka na. Hindi ko sa'yo yung ano. Sa bahay. Sige. Eh, salamat daw. Imagine mo, bigyan niya ako ng 300 mapatato lang. Ipang-load na natin yan. Yan natin.
dito mas feel na kung di siya masakit di kaysa dito. Malaman kasi siya, be. Malaman dito. Parang feel na ko dito masakit. Dalawa ba ito? Dalawa. Ayan. 150, O, kita mo? 150, 150. Yes. O, 100 na. O, ikaw. 150. Kasi ko pa, 150. Baka nanubukan na kuya mo. Tapos akin, 20. Mahayop talaga to eh. Tatuan kong ilong nito eh. Unahin mo nga, unahin mo. Kaya nga eh. Malbahis eh. Kahit yung, di ba yung butterfly may gano'n? May part siya na Naku, hindi kahit masakit, gano'n, hindi meron pipapatato. Masakit eh. May part na masakit, may part na hindi. Ang ganun siya. Parang gusto ko din sabihin. Kahit sabihin ni kuya na libre na. Pero okay lang pag naanuhan mo na, maano mo naman siya. Yung iba nga, Makayanan din naman. Ako na kabantay ka kung pangge, katong yung lusin sa pangatok dito. After 1 year. Kaya di ba interview si kuya kung magtatato? interview ko talaga sa'yo. Walay ka. Hindi, tatanong ko lang kung anong nagaganyan. Expert na. Siguro pag ako tinatuan ko yun, hindi makakapag-concentrate eh. May ito eh. Wala. Kaya pala ang sakit. Sana di makailang sakit. Isa ka naman na asa, di masakit. Masakit sa dibdib, no? Maliliit mo na ako. May arabo na yata ako yan. Pato ka muna. Tapos na tayo dito, dito sa sasalo na. Para matapos tayo. Nagpapasalin ka? Mapaganda nga yan ang sila. Sawa naman. Bakit hindi kaibigan yung jowa? Yan naman naman ako yung jowa. Hindi ko nakilala. Buang. Umuwi na din yun din. Huwag ka malikot dyan. Malikot eh. Kasalanan niya sa tumagin. Tatuan ka talaga. Hindi na talaga. Sa ilong ko talaga ipalagay. Dito na nga lang ako interview ni Kit. Nasaan ko? Malikot eh. Hindi ka mapul pagkasama mo to eh. Nako, magpunta ka sa ukay-ukay. Nako po. Yung 5 dirham, gawin 3 dirham. Oh, yan, tingnan mo, hindi mapakali, oh. Pag-bit is 150. Customer din to ni Lynn eh. Si Lynn Magno ba, kuya? Hindi ko rin napatato. Oo. Yung sa dibdib niya, tsaka yung ano. Tsaka sa rejuve. Hindi ko naman tatanda ng pang... Sa dami nga eh, di ba? Bakit nagtatato sila sa Majid? Makikita na nila yung baby. Hindi naman baby. Uy, sa ibabaw Manood ka sa naman. YouTube kung mas malala. Ay, gano'n mo. Kasi O kam naman yung iba na sa taas ng puke. Oo, yung magtato. sa pukulugan niya ito. Yung iba nagtatato sa nakikita na ng iba. Saranan mo yung makita niya eh, ba't mo doon ilagay? Dami naman tatato ni kahit sa noo eh. Hindi na naubusan ng gamit si Kuya. Ano, kalahati lang ang natatuan sa'yo, no? Bukas ka naman bumalik. Ay, Lord. Hoy, doon ka, doon ka, doon ka. Si ulo eh. Likot. Ano ba yun ang gawa? Dapat tuloy yung na ano. Hindi mapakali. Yung sabihin ko nga na lang. O, pang sinabi. Ako po, pangin mo baby. Wala akong pera. Ang lahi ko. Lahi. Ako mo sinaway mo. Nakaharap tayo yung date. Ibang lahi. Ilang gawa mo? Dalawa? 1, 2, 3, 4, 5.
Ay, hindi na bumula ng sakta. Pinasado pala sila. Yung sa ano yung baby na pinapadalahan ko, 2 buwan bago dumating yung may chocolate, nagkaroon na ng mani. Ay, naku, Luisa. Kasi ayun ang bumula yung sabon. 2 buwan na tulog sa box, Diyos ko Lord. Pero sabihin na sa akin na mabuksan yan, inatawan na. Diyos ko, muliting na BBL na yan. Yung gamit ng anak, yung tinilas ng anak ko, 40 lang yan. Like na hindi na mag-content. Diyos ko, sabi ko, ano kumahaman? Diyos ko, Lord. Diyos ko, kung binili ko hanggang dito, ano ito, hanggang dito na. Ay, naku. Lagi ko nga pinapaloob. Darating na nang dumating. Hindi na bumubula yung sabon. Ako nakadarasan ng papagaw sa LBC. Alam niyo lang doon. Ha? Hindi lang. LBC? Hmm. Oo. Ano yun lang. Kung sabi nila na 45 days, 60 days, pinakano, darating din siya. LBC ang, LBC ang, nag-order ng karton, tapos ilagay sa bayan karton, tapos kunin mo yung magkano pa siya. Naka-video na pala ito kuya. Sobra 100 lang. Alay. Ganito ka, ano niya, 240 ata yun. Dati pa yan, last year. Ito kasi maano, kaya kung maano, ano na sa Iba kasi yun na ano. Hanggang sa ano niya, sahon niya. Napakabigat sa kamahati. Doon sa Jatuleya. Yung idaghan mo dyan yung dalag damit. Hindi ka tungkol ng laki. Marami kasi may mga shampoo na ako doon. Kompleto na ako doon, be. Hindi ako pala Mga gamit sa gamit. tama-tama. Huwag ko tama isa. Kompleto na ako doon. Lahat. Simulaan. Wala na. Hindi na ako bumili ng ulit. Anong shampoo din alam mo? Huwag kang umupo dito. Isa, pero ano, pero malaki ba? Akala ko, nagdala ka ng Isa, shampoo, tapos sabon, toothpaste, deodorant, napkin. Kompleto, be. Abalo ka sa kuha mo. Cotton bud. Ay, kompleto. Bineta ko sa magbalik ko. Diba, di pa kilala ko niya sa kuha. Basta umay kami. Dumi ng itim, no? May isa lang ano. Ba't kita may isa? Hindi na ako malikot ha. Hindi naman. Hindi ko malikot kasi. Hindi na. Magkati pa to, be. Maghilom na siya. Hindi na. Ano din siya, pero di naman asin. Makatilaw siya pag malapit na siyang ano.
sahod ng tao. Kasi po, gusto mga kamuram. Tsaka okay na rin yun. 150 ang kaganto. Bisa ko sa ko yung kuwan mo na. Picture. Ipagligo mo na. Wala pa. Hindi mo sa ligo. Ito, maraming ligo ka. Ang gago mo. Ay, tapos na pala. Ano oras mo ang tapos? Hindi namin siya kapasigan ko. Ako na nagtatakan. Nakaraw din naman. Tatok na rin yun dito sa may dito. Oh. Kailangan ba black talaga? Ikot. Ano yung sakit? May part na hindi. Bakit pag sinasunod ko? Tanggalin na nakaano na yan. Hmm? Oo, sa dibdib tsaka sa likod yan sa ate.
mo yan, di mamanhid naman sa tagal na eh. Oo, mamanhid na siya. Kung nakabitan ngayon eh. Wala ako diba sa ano ko ano. Wala ang ba? Wala ang ba? Pero 10-20 po. 13-10-60 po. Yung point niya 64. Padala nga ako. Okay na. Yung pinangkaraya na yung tatapin na yun. Oo naman. Hindi naman pwede itatok pa sa iba yan. Eh, sayang eh. Eh? Sa'yo ko ito to. Bakit? Ba't iba ka sayang ka? Huhugasan din eh. Sira. Gusto mo na kung may ano yung isa, makapunta sa'yo? Ay, mga salos na. Kasi hindi naman pwede nakaraya. Wala na, kita si Kuya. Tapos na no. Blow na lang. Ay, pula pala. Kusot ang May isa akong pinapahid pa eh. Na ano yun. Hindi ba silin? pangit ko sa basa. Hmm? Pangit ba sila? Pangit pag basilin talaga. Meron akong inaano yan sa pharmacy. Yung parang napapangalan yun. Pusidin ba yun? Yan, wala yan. Yung mga bagay sa ano.
palagay sa'yo, dito banda sa taas, may nakapit sa taas. Mga shader. Ano? Makaya mo naman ang sakit. Ayaw talaga niya eh. Huwag patato ko, nandyan yan eh. Nag-red pa yan. Kasi doktor lagi. Inform. Mga pa yung teacher na gamit sa inyo. Yung mga design ko. Yan na ang tagirat ka. Nagtatato ka rin sa Lucia. Hindi. Tumabi na. Ano? Pag tumanda nila. Ang lips. Maano araw na ba? Andyan mo na. Kaya mo rin pala minimum. Diba? Ganito kalaki yan ah. Yung makuha ng 150 ito eh. 150 yung mga minimal. Yung mga gaya ng mga sulat-sulat lang. Pwede pa. Nag-promo ka dati yan, diba? 100 ka dati eh. Pag makapangalit. Kasi mabusisi yung pag maraming mga kulay tapos maraming Pero huwag kang malikot. Pero na ano ko na kasi sa tato mo, yung parang ano talaga yung kulay. Depende ba sa pinta na ginamit? Sa ink na ginamit? Meron pa rin mga Kasi itong sa paa ko, 1 year pa lang to, pero hindi siya ano. Ano to? Yes po. Still here sa fully. hindi kang patatatin yung sarili. Ano ba yun? Hindi ka matatatin. Sakit diba? sarili. Pero yung pinakatuan ko ng isa, puno yung kamay niya eh. Sino? Si John din pangalan nun. Ito pa sa liig ko sa kaya sa paa ko. Puno yung isang kamay niya, siya lang lang yung nagkakato. Siguro sa laptop mo. Wala. Pag makita niyo sa pala.
Preno. Mga comment yata yung mga tao sa gilid, no? Ano ko po? May karot eh. Kano isa te? Anong karot po na dito? Likod mo naman, te. Ako pa talagang malikot, no? Ang ina. Ang malikot pala sa kanin. Pangit sa kanin sa agi. Kasi nasa pakit dito nga wala. Ang dulo. Ito dito. Sa kanan sa gulong. Sam. Dito. Yan na. Din ano sa TN. Oo. Asa na dito? Sakit din sa pata, uy. Napasa na. Baka nga naman ako sa tulong. Bigyan mo ito sa dito. So, okay tapos ano? Dito sa kay kuya din naman pananggaling to eh. Di ba ito ya? Itong tato na to. Parang Kasi pag may ano akong tato, dyan naman ako nag-ano sa kanya eh. Research ko lang. Yung sa akin, sa ano ko yan natin sa Google. Sinerge. Ilagay mo sa Facebook ko ba yung ano lang, tato lang, wag mo no. Idama yung ano ha, mukha. Yan o, may pangalan naman. Sa gilid. Yan o, sa gilid. Ay, Lord. Ako, dito next time dito kung paano. Pero ano sa parang balahibo ba na may tatda. Ano pura sa balahibo tapos dito sa simple lang. Tanda na naman ako wait mo magtariman mo ta. Kapag yung gusto ito tingnan mo yung bato. Tapos na to.
Nanakan sa to. Sulod kayo ba? Kulot kayo kung sa to. Lagi ka kulot. Hmm. Maliban na sa klase mo siya. Ito ka, paano ba? Butas ba? Dito ba? Sam, dito mo pa butas. Papusin mo lang ali mo. Asa na ba ito? Hindi na ako anong bagaan. Kasi pwede ko siguro sa paninda o mga ako alino. Ayos, ino. Naman sa almaya. Butas ko niya. Butas na butas. Almaya na asin ko. Ilangan ko ulit ito sa lugar. Lang? Yung pala. Nakatayo niya ka sa ano, sa sakit pag tinatanggal yung karayom. Ano? Naman. Hindi mo ba sa ito? Bagaan ka na niya. Patang. Kapin ko anak. Bagaan. Pwede pag kay kag nawong. Nanasad ko. Pwede na itong prito. Pero saan na makakaon ng bulad, be? Ito sa balay na ibulad rin, ibubuong. Ang anak ko, be? Panihapon ba bulad? Sige. Dali magkaon ba bulad? May ginamos, magyaka ba? Tapos may suka, be? Grabe na pangarap mo, yaka na doon. Okay, balay magkaon sa magtikong-kong ba ya? Ang tigil bang lingkod po tina. Magkalutok na kagulad dito sa inyo managay. Ang Pwede man, good. Kadala sa web dito mga Pinoy. Oo, pwede man yun. Reklamo naman ang mga ibang lahi, dagan man sila. Dapat sabi na yung mga Naiprito bulan lagi si Yasser naman dito, kawahalay na po. Dili ito na. The smell. Dili ato lang.
na yan. Manawa na ako sa sakit. Unsay nga na. Idol lagi ang bro. Binibagis natin. Araw-araw ka rin nagtatato yan. Buti hindi ka maubusan ng customer, no? Pero mostly daily talaga. Ganyan ako kulot. Ang lang sa akin buko kasi kulot lang sa puno. Sumon ako. Wala lang. Walang block. Malaya ngayon, nagkato din yan. Balikat. Ay, sana tapos na. Pagod na ako sa sakit. Hindi malaki man kasi. Eh, kuslan man na mapatato din. Para makita talaga, diba? Hindi na kulang na. Sana drawing ka na lang nung walang sakit. Wala pa, be.
Next day, yung ano ba? Next, yung pinakita mo ba? Tapos dito. Sunod na. Yan, pahawayan. Pagod na ako. Masakit na. Oo. Nanawa na ako eh. Pag mamiss ko na naman ang sakit. Mga January na naman. Kasi hirap ako mag-ano kasi lagi ako inaano ni Sarah, niyayakap. Masagi niya ba. Naman ko. Puti-puti ko yan sa amin. Patapos luwisa. Yan kami puti. Yan sa ano. Ay Lord. Visit. Yan nga, nainip. Kasi yung dadapo talaga. O, parang gusto mo na talaga. Para pag uwi natin, madilim-dilim na, higa ka na lang. Ang higa doon pa kayo makaupo sa salon. Visit na buhay ito. Pag nagtatamay kang isa, makagod. So ilang araw pa hindi ba sa endo yan? Kalimutan ko na yun. Pwede nang basahin. Pwede siya. Anong problema? Always, magtatato ka na, pwede masain. Kahit mamaya Naghahanap gabi, na nga pwede po yan. Naghanap na nga ako ng map, hindi na tayo. Binabasa nga niya, di ba? Nililinis na eh. Oh. Wala ka ma-fade. Pag binabasa. Huwag lang sa dagat saka sa swimming pool. Kasi may mga chemical, mga ano. Remember, no more swimming today, tomorrow. Kailangan na maglangoy ka tapos isang kamay ko. Anong klaseng pag-igo niya? Parang sila ulo lang, no? Ayan ko yan. Hanawa na ako. Sakit. Sakit kasi matagal na eh. Ay, Lord. Ikaw ba naman yung manawa? Okay pa? naman ako. Palitan pa na ito nagkuhan. Posibil. Ano, may si Kuya, no? Meron na. Mayroon siya, tag-tender lang. Diyan na lang din. Maganda kasi yan eh. Tsaka pwede din yan kasi sa kape. Ano yung sa akin? So, dito, diba? Yan lang. Oo. Pangit kasi basilin. Pangit na naging pagpilo. Diba? Parang ano na siya. Magkamot-kamot kayo ito, ganun-ganun lang. Ganun, pwede na. Ano lang po ko. Habang ano pa to. Andun yung nakikita kong amiga, makakampuan. Yung pasabali ako. Nandito ka Ano na yun? Mali, may kulang pa. Ay, tangina nito. Raing to. Oo, Katuan talaga kita mamaya ha. o, tingnan
ba? Wala nang ano. May green pa. Oh. Kung saan ko gusto lagi lang. Di ba kuya lalagyan pa ng green? Ang Hmm. green, itim yan. Ayun, ang sagilid. Ba't lagyan ng green? Hindi lalagyan daw ng bulaklak eh. Ay, sabon na. Icing. Racing. Linisin pa yan. May sabunan din yan. Parang di ka masaya mo. Talaga. Finish mo na. Finish product na. I-post na. Ay, makita ko rin yan sa post ni Kuya. Pinapost mo yan, di ba? Sa YouTube na. Hindi na sa Facebook? Bakit? Walang kita sa Facebook. Ay, ganun. Mas marami. Mainam na yan, may page ka na, no? Meron din. Yung Facebook page, isa lang din ba sila ng ano yan? May ano kayo ba dyan? May pahiram na muna sa Oo, papahiramin kita. Huwag mo lang akong tatuan. Ang inang yan. Ito ba muna siya pirahin? Wala din. Huwag mo lang akong tatuan. 10 yung ano, yung Wala. win na yan. Huwag mo lang akong tatuan. Hali ka na. Hindi lang maghihi mo ng saan si ano. Ito lang, Pipi. Sobra na. Uy, sa ointment na sila ulo. Kinuha ko talaga. May salang din. Uy, hindi ko nga ako. Hindi mo ako na isa nito. Baka ako din ako natulis dyan. Mas. Wala nga akong ganun. Parang din ako ng tulis dyan. Wala ilaw? Meron ay. Ito. Ito. Okay. Joy. Nuras. Ayaw nga ba? Eh, natulong na tayo magpariban. Straight na naman yung buo mo. Sa kanya dapat ribahin. Kulit na kulit. Straight tayo mo nga, di. Konting ano lang yan sa'yo. Konting lang. Pero straight man kasi hindi mo nga ano yun. Yung sa kanya talaga, kulit na kulit. Parang sangko ninyo. Highlights na lang kaya po, no? Highlights na lang. Ayaw ko rin mo, di ba? Ha? Bubo ko ng dapat ng sarili ko. Hindi, huwag bilhin mo. Ayun, may extra mask ka daw dyan. Wait lang. Bumili ako ng madaldal na to. Sayang din ako. Salamat kuya. Ano ba itong ano, dugo niya na ba to? Yan, oh. Bago na yan. Salamat. Ay, alis na kami. Saan ba si kuya? Marami, makakatuan mo ako. Ha? Kuya, salamat din. Talagang ano no? Malay mo, kumakas ka nga na mapagkakapti ang katak. Ayun, baka tumakas, nakapos na. Ay, Lord. Stop na. Global. Global vigilance.
live guys. Guys, maraming salamat. Mag-i-end na ako. Thank you sa mga tumambay. Guys, mag-i-end na ako. Madam Elsa, say thank you. Mag-i-end na ako.